rotonda, no, Papsi? Oo. Pwede pala yun. Sa mga tricycle Oo, siguro. siguro sa mga ganyan, Papsi, no? Dito para Altesa. Ano yung Papsi? Yung Altesa. Tama dito din. Right there. Entry. No entry.
Masun ba may-ari nito? Masun ang may-ari? Ay, at pa yung Yung- yung lolo, ay, papa ko naman. Ano yung baby? Kaya patawagin ko. Wala, wala. Ah, Stabilizer po. oh. Yan po hindi remote. Diba? Ah. Ay, siya tayo siya. Ano. Yan. Nanggaling na ako dito, di ba? Opo. Yan po yung sinasabi. Inaangat po. Video niyo po sa video niyo. Stabilizer. Ano yun?
Oops. Sakit.